magluto tayo ng chop suey. Yung very easy chop suey lang yung lulutuin natin. Ayan, meron tayong carrots, sayote. Chop suey. Tsaka haluin natin. Pinulit natin ng water. Hindi po tapos lagyan natin ng counting flour. So, lagyan ng flour. Para lumapot yung chop suey. Lagyan din ng sili. Thank you. Lagyan natin ng